Kain tayo sa bahay ni Mami. Punta ako sa bahay ko. Oh yeah. First impressions. First impressions. Alright, yeah. So first impression. Yeah. It's time to visit my new home. Dito sa Peaceful Subdivision. Chai! So good morning mga kabada. Tignan na natin. First impression sa ating bagong bahay. So let's see. Ano sila? Ito na ba yun? Sila dito. Si Kuya, sila Kuya, ang dalawa gumagawa. Kuya! Tumakas yung ceiling, no? Kasi sa bahay, no? Mas ano? Tumakas yung ceiling. Dahil sa... Sa taas. Ayos mo yung... So ito yung magiging ating home office. Oh yes. So yun yung magiging home office. Ayusan natin yan later. Baba ng mga gamit. So ito naman yung magiging bedroom for me and the kids. Oh, ito na yung kama. Sakto mo. So Cyrus, Gab, Gia. This is where you sleep and this is where Mommy and Daddy sleeps. For the guest, may matulog sa bahay niyo. Sakto lang maganda. Hindi siya gumagawa. Just how I imagine it. Ito, ganito na. O kaya ako na lang magpipintura niyo. Yan na rin. So ito yung banyo. Okay. Ito yung shower. Ano yung shower? No? Nag-shower? Walang shower. Pakabitan mo na lang. Palagyan na lang natin ng abang. O bakit nga walang abang? Tapos, ito yung kitchen. Masarap pinturahan ito. Nagbe-basic na lang. Nagbe-basic na lang sa so lagyan na. Pinapil lang sa sinabik natin na bin. Ako nang bahala mag-art-art dyan. Diba? Ito yung kitchen. So, okay lang. Hindi masakit maghugas. Diba? Dito. Dito siguro yung ref. No? Siguro yung ref. Really? Last day, wala na yun. Mabilis na yun silang matapos lang. Linis na So, yun. dito, pwede rin maglagay ng maliit na table dito. Siguro dito na lang ilagay yung mataas na table. Yung parang bar camping. No, parang nakaganyan. So, Ano lang, maliit lang naman. Parang lang mayroong patungan something. Okay, so there you see it. First impression, I'm happy. Yung mga ibang white spots na nakadula dito na drawing ako. Maganda dito maglagay ng salamin. dyan, sa akala ko ba dito? Yung parang mas kita mo dito eh. Kasi pwede kang matras eh. Diba? Pwede kang matras. Dito mo yung sabi. Tapos siguro dito. Or dito, lalagyan ako ng patungan nila. Kasi ito takto. Ganito yung lang yung binili natin, diba? Yun yung kalaki. All good. Masaya. Yung home office. Home office is good. Kailangan ko lang ng extension. Sino may sukat ng window para mamaya pag bumili tayo? Ang blinds. Palagay ko 1 metro. 1 metro ah. Oo. Gano'n lang 1 metro. Okay. Parang ang liit ito. Mas maliit yung sa dun sa amin, no? Oo. Sa inyo ba doon? Bag. All good. So, may wifi na tayo para sa work from home setup. Okay na tayo. Let's go! So, dadalhin na namin yung mga gamit in a few. Thank you for watching. And good luck. Hindi kayo makapunta dito, bawal. Bye-bye! So, what's up guys? Ilang oras na? It's 1:51. So, mag-aalas 2 na.
Tapos na natin magsampay ng mga laundry na nadala natin sa paglilipat yesterday or last night. Tapos nakita nyo naman yung row house, diba? So, konting gamit pa lang yung nababa namin doon. Oh, init. Alas 2 na kasi. Konting gamit pa lang. Tapos bukas Sunday, darating yung ibang furniture na pinamili namin. So, eventually, baka tomorrow night pa ako doon matulog. Anyway, nandito na si Mami. Tapos, Nakalimutan ko sabihin sa'yo. Ay, aray ko. Mag-download ka ng app. for Yung My QRPH. para saan? Kasi dito pagpapasok ng establishment, kailangan mo ng app. Ay, hindi mo kailangan mo ng QR code. So, okay. Sige na. Just a reminder for everyone, kailangan daw ng QR code. Okay, sa Robinson kami. Tingin kami ng computer table ni Mami. Mas mura dito. Sa... Saan tayo titingin? Ever daw. So, may appliance daw dito. Ito ang babanda yun. table naman. Ako mag-assemble, di ba? Papakita mo lang paano. Kung may available dyan ha. Sir. Dito naman po yung manual. Oo. Kaya naman po po yung sir. Oo, tignan ako. Kompleto naman yan sa ano, di ba? Pati mga screw. Yes, pati ko na naman po sir lahat na yung dalawang tornilyo dito. Sige. Sige. Okay, the table's ready. Yung carpet na lang. Ah, yun yung carpet lang. Ito po yung mga carpet sa laban. Ang laki. So red carpet,
Para sa magandang lalaking badass vlogger. See you later. Kakain muna.